Hello everyone! Welcome back to my channel. And today it's exactly New Year Day here in Japan. And now time is 12:50 na po dito. So Happy New Year again. I hope maging okay na ang lahat and padali na yung mga vaccine para mag back to normal na. So ano lang mga sis, freestyle ito, wala akong notes, bigla ko lang naisip pa na yung gusto ko lang i-share. So yung opinion ko lang at saka based din sa mga experience ko. Kasi mga kapatid, sa Facebook nakikita ko na andito daw sa Japan, napaka lonely daw ng Christmas, New Year, blah blah blah. Hindi lang sa Japan and syempre sa ibang country na din. So ano lang, para sa akin ha, kasi yung 1 year pala ako dito sa Japan, naiyak talaga ako kasi ganito pala dito, iba yung Christmas, parang wala lang, may mga lights naman sila, pero hindi katulad ng mga Pilipinas sa Pinas, padaan doon talaga yung spirit of Christmas. Syempre, we are Christian. Dito kasi ano sila, Shintoism at saka Buddhism. So, yung sa kanila is char-char lang yung mga lights, parang nakikisabay na lang, pero iba yung celebration nila except sa mga Christian talaga ng mga Hapon. So yun lang. Then nakikita ko lang sa Facebook na ano daw, nakakalungkot daw kasi ganito ganyan. Alam nyo, ano na yan, part na natin yan dito sa abroad na ganyan. So dapat earlier pa lang maisip natin yung mga consequences kung ano yung life natin dito. So hindi ko yan na-learn nung bago pa ako dito, pero later on syempre na-realize ko na part ito ng journey ko sa abroad. So oo, malungkot minsan kasi nga malayo sa family at saka iba dito. Like now, kami lang dalawa ng anak ko, siya lang siya naglalaro lang siya. Iba yung kasi yung mga Japanese, parang hindi masyado silang alam naman tayong mga Pinoy, iba yung mga saya natin, lalo na pagkasama yung mga family, no? So advice ko lang sa mga OFW dyan or mga malayo sa mga pamilya dahil sa mga work nila, so i-accept na lang natin na part na to sa life na to. So nasa sa inyo na yan, paraan lang yan, kasi hindi lang Christmas at New Year dito boring. Kasi I prepare, nasa bahay na lang ako kasama yung anak ko kasi parang nadala na ako again and again. Hindi naman lahat based lang sa experience ko, parang nadala na ako magipag banding sa iba, pero may mga babait pa naman. So yun lang. So kahit yung Pasko natin dito is a little bit lonely and our New Year, carry na yan, huwag yun na lang siya isipin. Ang isipin na lang natin is yung future natin at saka yung future ng family natin sa Pinas, kahit pa paano maka-help din tayo. So ganyan lang, huwag na lang malungkot kasi wala tayong magagawa kasi andito na tayo, diba? So ganyan lang, think positive at saka para-paraan lang para i-enjoy natin yung sarili natin. Huwag na tayo mag-isip ng ganyan-ganyan kasi part talaga yan sa pagdesisyon natin na mag-abroad at mula sa ibang bansa, mag-work ba or basta ganun. Part na yan sa life natin. So yun lang, share ko lang yung yung opinion ko lang at saka based na rin sa mga syempre nababasa ko na nagre-research na ako paano mag-get over yung homesick, kasama yung lungkot, nawala sila, family natin. So carry lang yan. So mas sanay-sanayan lang yan. Masasanay din tayo. I-enjoy lang natin yung sarili natin, laganaan natin, yung anak natin, tsaka keep in touch yung family sa Pinas. At ito ng mga taga-Pinas, no? Kahit minsan, kumustahin nyo din sila. Huwag nyo lang sila kumustahin na malapit ng 15:30 kasi yun kasi yung happiness namin yung kahit pa paano ba, kumusta ka na tayo, ganito ganyan. Huwag naman yung kahit may problema lang kontakin mo naman kahit walang problema yung
Kasi yan yung happiness namin na kukumustahin kung buhay pa ba o ano, no. Yun lang. So, Happy New Year, and yung mga handa natin dyan kahit hindi bongga-bongga, basta happy and healthy ang New Year natin. It's okay. Kahit konti lang yung ano natin handa, basta hindi na masyadong utang yung ano, no, yung mga handa, no. Okay na yan. So, thank you, and thank you sa palaging pag-follow sa aking YouTube channel. So, paki-subscribe na lang, and syempre, like, comment. Open naman ako sa comment kahit i-bash na ako, pero sana naman, pero okay lang, nasa sa inyo na yan. So, thank you very much, and pray na lang natin na maging okay ang lahat, magiging happy and healthy ang 2001 and more years to come. So, bye-bye.